seconds remaining. 5 seconds remaining. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. So ayun guys, ayan, last series for today, pero maganda yung lineup ngayon. Maganda yung ating yung match up. Etong Fighting Pepegas, iisama stack together with Moon Miender and Snaking. And si Awi ha, nagbabalik si Awi ha. Si Bryle nandito din. So malakas yung lineup ng Pepegas. So let us see if etong si Flea Stack or Demon Slayer, ganun pa rin sila kalakas kasi one-sided yung match kanina eh. So, saka ano din eh, tawag dito. Doon natin makikita talaga kung gano'n din kalakas yung Fighting Pepegas with their stack. May alam naman natin, di ba? Kapag parang yung EG, we know that they have good players, they have solid players, pero kasi sa mga gantong klaseng match mo malalaman yung team synergy. I still kind of favor Fighting Pepegas here kasi mas mas TI stacked. Kung may mas maraming players sila that play on TI sa Fighting Pepegas compared sa Demon Slayers. Or... So, si, ano ah, si Isama, hindi pa rin nawawala ha. So, idol mo Revo? Wow, idol ni Revo since birth. Pero mas gusto ko makita tong Flea Stack manalo eh. Kasi malakas yung kalaban nila. Uy, Dark Willow. Dark Willow at saka Magnus combination. Sakit. Yeah, medyo ano din, parang yung Curse Crown Burn sa Skewer or yeah, RP at saka Terrorize. Yeah, yun din, yeah. Ba? So wala lang silang ano sa Grimstroke. I mean, wala silang combination. Soulbind, na burst. I mean, they could go for the Lina if they wanted more burst damage on their side. And they could still pick Lina kasi may last pick sila dito. Okay, Demon Slayer ngayon. Itong Spectre. Oo. I like the Spectre pick. It's a... you have the aggressive Spectre also. Kumbaga, pwede kang sumama. Ayun nga, parang ka pwede kang sumama sa mga teamfight. And then, I think, kaya din napipili ito. Kasi yung, ano, yung chakra magic din. Saka yung, ano, yung spectral dagger. Medyo nakakainis ninyo kasi magiging, ano, mababa yung cooldown ng, ano, spectral dagger. So, pwede mo siyang ispam sa lane. So, parang meron ka pa rin farming potential kahit pa paano. Oo, no. So, ito na yung last ban nila siya. Mainly, sa Demon Slayers. So, they could still go for Lina. Tingin ko kasi open pa sa hero pool yung Lina. Kailangan nila ng burst eh. Kailangan nila ng combination talaga sa Grimstroke.
So I also like na binandito na nga Fighting Pepegas yung Ember Spirit. Kumaga parang respect ban na rin. Oo, kanina. Kay ano, kay Lies. Sobrang ano niya, sobrang ganda ng performance sa Ember Spirit. Eh. So last okay, kulang. Ano kaya? Kaya to. Storm? Kung iban mo yung isang spirit, iban mo rin yung storm. So, Demon Slayer, first to act. Mid lane nila dito. Baka sila unang pipick ng Lina. Kailangan din nila ng ano eh. Kailangan nila din ng clear wave or pack. Ganun na lang eh. Mga ano ngayon eh. Heroes sa gitna eh. OD. Sila available ng OD. Tawag dito. Nanonood ka ng ano, Shan? Demon Slayer? Yaiba? Nakita ko lang yung isang episode. Yung naputol yung ulo. Ikaw nanonood ka ba? Hindi ako nanonood eh. Kaunti kasi yung episode. Isang pero ngayon sila yung ano ha? Sila yung pinakasikat ngayon sa ano ha? Oo nga eh. Na. Pati yung music nila eh. Na ano na nga eh. Nagka-platinum na nga yun eh. Oo. Ba't mo natanong? Really? Ba't mo natanong? Wala lang. Kasi yun yung pangalan ng ano eh. Oo. ng Team Nifli, Demon Slayers. At saka sumakto pa sa solo tol na kalaban nila na demon din yan eh. Tingin ko, siguro pag pro team ka, wala kang ano talaga eh. Kung anong maisipan mo, eh, ganito. Tara, Demon Slayer tayo. Ganun lang siguro. Kasi ano, wala pa naman kasi si, wala pa naman kasi silang ano eh, sponsors. Okay. Pag nagka-sponsor yan, dyan na mag-ano yan. Oo. Lalabas. Dyan na. Naspeak, medyo matagal, medyo matagal. Anong oras ba yung ano? Anong oras ba yung battle, anong battle cup? 1 hour from now eh. Ay! Man, hindi talaga abot. Yun lang yung chance mo. Maliit lang. Maybe 15 minutes, pwede pa. Baka naman talaga, Diyos ko, Lurge. O kasi... Kahit gano'ng kaagrand, hindi mo isipin mo kasi sa drafting pa lang, it would take you 10 minutes sa drafting eh. Oo. Okay, Shadow Fiend for Demon Slayer. Lina nyo na. Mas maganda pa rin yung lineup na yung matchup na Shadow Fiend at saka Lina eh. Kailangan nila ng pamburst eh. Malalambot yung core. Except for Centaur. I think sa Demon Slayer, they just picked a comfort hero siguro ni ano dito. Ni Lies. Sino mid laner nila? Si Bryl. Yes, Boker. Pilipino din yan, si Bryl. Oo nga eh. Dalawang Pilipino ang maglalaban ngayon. Si Flea at saka si Bryl. So, Invoker na Quaswex. Kasi mana dependent tong lineup din ng Demon Slayer. Okay. Ay, dito. Ayaw na ni Ii kay Gunner dun sa isang batang... mid prodigy din siya sa isang bata kay Bryl. na mid prodigy. Ay, bata din pala to si Bryl. Ha? Bata oh, bata kaga graduate lang yata ng high school niya or something. Ah. I see. Parang nga 18 pa lang yata yan ganun. Okay. 18 19. Ah, ganun pala. So, kala mo tanda-tanda na natin makabata tayo eh, no? Hindi kasi ano eh na ano ko siya eh. Siguro mga almost 3 years na, nakita ko na siyang, ano, season pagpasok ng Mobo. Pero hindi pa kasi siya sikat nun eh. Like, naririnig lang. Actually, parang last, like, a year and a half lang siya nag-start eh, na talagang mapunta sa mga top-tier teams. So, he was like 16 years old then na naging competitive na siya. Ayos. Malaki pa yung future nitong mga young players natin eh. About sa drafting ng dalawang ano na to, saan ka in favor ngayon, Nishi? I don't know. It's kind of hard. I think team fight wise, malakas din yung team fight dito ng ano, ng Demon Slayers. They have yung target na meron silang yung kay Keeper of the Light. And they also have the curse. Meron din silang counter initiate. Whereas aside naman ng Fighting Pepegas, you know, they kind of need a good setup for the RP. Mm-hmm. Hindi siya yung katulad nung sa EG. Pero I guess if Invoker, maybe Invoker will start a fight. Pero feeling ko mas madaling i-execute yung sa ano, Demon Slayer. Sa Demon Slayer. So tingnan natin guys ha.
So Demon Slayer sila po yung underdogs ngayon. Fleestack versus itong TI Studded na lineup ng Fighting Pepegas. Eternal Envy Stack ha. So for Demon Slayer, ito si Flee sa Winter Wyvern. Si Zuan on the Keeper of the Light. Old White Centaur. Lies Shadow Fiend. And si Costa Biles sa Spectre. To side naman guys ng Fighting Pepegas. Pero hold that thought sa gitna. Delikado hold si up. Flee. Hold up. Yeah, he's okay. But, side ng Fighting Pepegas, you have Aoi on Grimmstroke, Snaking on Dark Willow, Moon Meander on Magnus, Iisama on the Juggernaut, and si Brawl playing the Invoker. Aggressive? Sobrang aggressive ngayon, no? Gustong manakit na agad dito, Ishii. So true. Tag dito, uh-huh. Ano din to eh, isa rin to sa mga ini-spam ni, na hero ni Flee. Sa pub games niya, Winter Wyvern sa Camerana, yung dalawa na yung mga position for heroes niya. Mm-hmm. So, mukhang may first blood na magaganap dito ah. Kasi, ano sila, stack na stack sila dito sa top lane. Ayan na, paparating na! Reinforcements has arrived! Umikot pa dito si Juggernaut, and Iisama, hindi niya na first blood ah. So, nakuha na dito si Keeper of the Light. Dami viewers ah, 800 viewers ah. Oh, nagising na siguro yung mga trauma natin. Naman yung ano, yung... Di ba yan? Yung kay Dark Willow? Ito, yung Bramble Maze. Kapag fast hero ito, the Keeper of the Light. Ayan no? Talking about Bramble Maze. Costa Biles, nakakaiwas pa dito si Costa Biles. Pero bottom lane ha, masakit tong ano ha. Masakit tong Magnus at saka Dark Willow ha. Oo. Sipi mo, simula pala ng laning phase mo, one fourth na agad yung buhay nitong si Spectre. Hirap nitong ano, Lumain. Pero good news sa para dito sa ano sa Shadow Fiend. I think malulugi talaga tong ano, malulugi talaga tong Invoker. Kasi Shadow Fiend, even though na exhort kill tong Invoker, lamang na siya sa CS eh, itong SF later on. So, tingin ko naman na ay, pero nalulugi pa si sa first wave pa lang ah. So, maybe sa bottom lane lugi man tong Demon Slayer at sa mid lane sila dapat mag-capitalize. Ang katanungan na lang dito guys kung anong klaseng Shadow Fiend ba to? Is this the Shadow Fiend na battle type or is this the Shadow Fiend na utility type? Parang kasi ano, in terms of damage, parang feeling ko baka kulangin sila. Kasi si Spectre, wala namang ganong damage yan eh. I mean, you have the Haunt, may, pwede siya may tulong. Pero, kaya kulang si even Keeper of the Light. Hindi naman magle-level ng Illuminate yan mamaya. And Centaur doesn't provide damage damage. So, I think kailangan nila ng extra damage kung gustuhin nila. Oo. Kaysa mag-utility to si SF. So, maybe mas maganda talaga yung SF na damage type, no? Dito lang sa bottom lane. Ayan, iikot ng Dark Willow. Meron Bravo Maze. Ay, meron pang blinding light. So, hindi pa sila mag-e-engage dito sa baba. Moon Meander. Kumuha ng empower dito yung Magnus. Ang Spectre dito na, ano ha, na pick ngayon ha. So, pwedeng gawin to ng ano eh. Pwedeng gawin tong early game eh. Ng Demon Slayer. Yeah. Mas... Kasi kapag mahina, pag hindi kasi malakas yung ano, yung kalain mo eh. Eh, si Magnus di naman ganun ka... kalakas yan na offlane. So, pwede na, ayun, tinitake advantage na kaya napipig sila ng Spectre. Oh, yun na. Meron pag cold snap. And Dark Willow. Sayang. Bramble Miss. Oh, sayang. Patay si sana tong SP. Ito na, Bramble Miss. Sana inunin yung Bramble Miss, no? Nung na-cold snap pa, no? Para hindi. Mahirap siya makalipo. Hindi, offlaner to si Snake King. Oo. Oh, nag-4 na siya ngayon. Hindi, tama. 5. 5 ba talaga siya? Oh. Ah, ay, 4-4. Okay. 4. Si Owie. Ano ba isang... SVG? Hindi, tama. MSS? Ito ba yung ano? Ano? Yeah, si Snaking. Yeah, offlaner to nung ano. Offlaner nga siya sa ano? Yeah, sa... offlaner siya. Sa J-Storm. Oo. Oh, offlaner nga siya. So, ngayon nag... Oh, ano maybe he's not a Dark Willow player. marami kasing ano eh. Oo nga, no? So marami kasi ngayon nag-transition na eh. So meron ako nakita na comment kanina ang saklap daw ng ano ni Ramses kasi from carry to offlane. Maybe it's the personal choice of the player.
Marami na magta-transition na gano'n eh. Oo, marami, like marami. Si Pasha, di ba? Si Mind Control, I believe, hindi naman siya original na offlaner dati. Uy, pero maganda yung offlaner. Tingin ko kay Mind Control. Ano? Wala din na. Marami pang teams na nagbabakasyon ngayon ah. Si Kuku lang oh. Masasabi niyo ba masaklap yung nangyari kay Kuku? Oo nga, di ba? Lakas ni Kuku sa offlane ngayon. Oo, tas yung mid siya, di ba? Ang lakas na yeah. Offlane na siya. So, ganun lang din. Pero ngayon, sustain lang po sila ng laning phase nila. Hindi pa nila nahaharas ng maayos itong Spectre. And this snaking na rotation, medyo nalugi po yung Dark Willow dito. Low level po yung Dark Willow. Sabi ba? Gusto nyo lang talaga mag-Bramble Maze, oh. May 45 pa. Sa gitna. Ayan, rotation guys. Awi. Patay agad dito yung Shadow Fiend. Si Awi lagi ko nakakalaban niya sa pub game eh, kahit mga unranked. Never pa ako nanalo dyan eh. Oh, mabait ba si Awi or is it the typical type na? Hindi naman, hindi naman siya nag-trash talk or whatever. Pero sobrang tryhard niyan si Awi. Kahit na kami lang yung kalaban gan. Super tryhard din siya yung ano yung thrower type ba gano. Ang hirap niya lagi kalaban. Hindi kagaya ng Eternal Envy. Kaya pala sila nagkasama kasi may tryhard at saka may throw type para at least magka-balance yung lineup nila. So true. Oo naman Quinnic, matami talaga viewer pag kami ni-issue magka-cast. Pero sa gitna po guys, etong si Shadow Fiend. Uy, ganda ng tornado. Then the damage is not enough. Siyempre, Sean Ishii, ano? Oh, Sean Ishii na yan. Daming viewer talaga yan. Si Shadow Fiend, is that to be corrected? Kanina sinabi ko na dapat lamang na lamang siya sa gitna. But then, Aoi, sa kanyang rotation, na-shutdown yung Shadow Fiend dito. Wala pa nga boots yung Shadow Fiend, eh. Kita mo si Aoi, oh, hindi tumatantan sa mid lane. Saka yung Juggernaut din dito ng ano. Saka maganda yung rotation niya eh. Nag-ano na siya, nag-jungle na siya ngayon. Lalo na kung, lalo na at night time na. Delikado si huling-huli yung Unicorn dito. And si Zwan. Patay si Zwan. Easy kill. Hindi nila na ano yung mid lane, no? Ganda ng rotation. Yung ano. Active eh. Meron naman kasi silang ano eh. Oo. Uh-huh. Setup talaga kay Invoker and kumaga ang dali mag-initiate on their side. So tingnan natin, ayan ah, yung ating offlane dito. For Moonmender, siguro utility siya na type muna. Considered na nag-bracer siya dito. Yeah. Shadow Fiend, tingnan natin yung Shadow Fiend. Usually kasi pag mga gantong ano eh, pag nagmamagnus ka, like sobrang greedy mo na ano, like offlaner. Pero yun nga, instead of like going for farming the blink dagger, yung loot. Kasi kapag nagganto ka eh, yung dalawang bracer, kung makunat ka na sa lane, or even yung iba, nagbabote, soul ring, and ganyan, or yan, threads lang sa kadalawang bracer, or kahit isang bracer pa nga lang sa kanya eh, yung, makunat ka na sa lane. Tapos kapag Spectre lang ang katapat mo, hindi ka na mapapatayin yun eh. Oo. So, kaya mas nagiging ano siya, viable siya. Pero kapag sobrang aggressive siguro ng mga core mo, mahirap mag-Magnus. Oo. Pero consider na ganun yung i-build mo, Spectre pang kaharap mo, tingin ko, kailangan ko talaga na maging aggressive eh. Kailangan ko agad na i-shutdown itong Spectre eh. Pero so far, itong fighting Pepegas, ayan, hindi pa sila namamatayan. 0-3 pa lang. SF dito, iniwanan yung Invoker sa gitna. Bad news to, tingin ko. Classic Invoker versus SF. Yes, yun nga eh. Pero yung Invoker ngayon, Quasvex to eh. Kasi yung classic Invoker, exert build yun eh. So true. So ito talaga eh. Ito talaga yung Invoker ngayon eh. Oo. And talking about Invoker, ito po yung Cold Snap. Huli na naman dito. And ayan si Zwan. Patay na naman si Zwan. Sobrang annoying naman talaga. Oo, yung sobrang annoying. Yung mana, yun talaga. Oh, ilang beses nga ako nakalaban ng Invoker. Halos lahat. Halos lahat po guys ng ng pub games ko.
sobrang annoying talaga niya. Yung EMP, mawawalan din ng micro. Tapos yung tulong. Ang tanong mo kay Rev, invoker lords yan, si Rev. I-autoban ko yun sa kanila. Nakikinig si Rev, oh. Binitawan yung, ano, yung headset, oh. I mean, naka-headset din siya, naka-headset din. Oh, naka-headset. Nakikinig sa mga analysis. Napakulupit na analysis ni Ishii. Shan yan eh. Pero si ano, tag dito si Mimeander, kumbaga, mas nagiging consistent siya, at least sa ngayon. Kapag nakikita ko sa pub game niya, mas maganda yung nakikita ang performance. Dahil nga yung mga offlaner, yung mga position forward din kasi ngayon eh, sobrang aggressive, ayan, meron kang, ito, snaking with the, tag dito, Dark Willow, ayan. Oh. Pero delikado yata, ayan ah. About snaking. Naku, pinaka-squishy talaga itong ano eh. Sobrang bilis nito eh. Huli na naman dito. Itong Keeper of the Light. 0-5 guys. Probably SF, pag meron na siyang ano dito, meron na siyang Yule Setter. Napaparating, medyo malayo-layo pa eh. So yun lang yung pina-farm nila eh. 10 minute na. Defensive pa sila masyado guys. Pero si ano eh, si Keeper of the Light, hindi pa siya level 6 eh. Inisip ko sana, pagka ito 10 minute mark, kuha ng tomb, tapos meron na silang disco ball, and then pwede silang mag-force ng team fight kasi may hunt na rin sila eh. Uh-oh. And then maybe that could give space dito kay Shadow Fiend, or pwede na lang siya mag-TP respawn kung sakali man. Pero mukhang madedelay kahit si Free eh. Wala pa rin siya eh, oh. Hindi pa siya level 6. Centaur, maybe Centaur, hindi siya nag-vanguard. Siguro kung makakuha siya ng Blink Dagger, pero napahirapan yung center sa offlane. Yeah. Ayan na yung smoke. Hindi talaga tumatan, hindi talaga tumitigil dito si Snaking at saka si Awi. Sa gitna, hindi lang pakita yung SFO. Sabi niya, ayaw ko na dito sa gitna. Basang-basa niya na. Wala silang stacks. Eternal Envy. Uy! Eternal Envy pala ito, no? Nakalimutan ko na. Sorry, Rebo. Kalimutan yan. Idol ni Nyoya Reb yan. Oo. Ayan ang umikot na si Eternal Envy. Wala pang stampid na kukumit. Pero yung tower dito sa top of counter na lang habang magkakaroon tayo ng teammate dito sa gitna, guys. Center to teleport. Stampid. Iti-trigger ba nila? Oop, patay. Awi. Huhulihin. Awi, stampid. Ayan na. Good. My hunt from the Spectre. So, out of nothing. Down there up to 2-0. Na kills dito sa gitna. Nice. So, ang kinumit nila doon is the Curse Stampede saka yung Hunt. Well, sa side naman ng Pepega, they have the RP and Juggernaut ult available kung gusto nilang gamitin. Pero I think Juggernaut is okay. He's sitting okay pero sa gitna. Yung EMP, oh. Ubus agad yung Centaur. Oo. Ay. Kailangan niya talagang tipirin yung mga stick niya dyan. Yung wand niya, ganun. Oh, kung wala kang mana, it's either uuwi ka or papadeliver ka ng clarity. Saka siyempre, initiator ka eh. Tapos pagka blink mo, tapos tinornado ka, wala ka na agad, madi, wala ka ng kwenta, di ba? Oo. Spectre, tahimik lang yung Spectre, ah. So, mukhang atin naman nila dito yung kanilang hunt. Umiwas na po sila, guys. And yung fighting Pepegas, yung kanilang aggression na tigil na ngayon, eh. Knowing na lahat ng ultimate available na. Masakit. Sa kagandahan nito, si Shadow Fiend nag-Yule Scepter siya muna. So just in case ma-setupan siya ng Grimstroke or ng Dark Willow, may Yule Scepter siya. And at the same time, pwede siya maka-solo kill. So it's a dual purpose, ayun. Uh-huh. Snaking ano lang. So nagpa-farm si Snaking ngayon. Mas mayaman na si Obi pa. Hindi, mas mayaman siya. Yule Scepter. And Shadow Fiend. Nasaan na yung rotation? So, alis lang muna dito si Flea. Pero wala naman siyang mana. Wala pa siyang mana dito pang Winter's Curse. Pero meron siyang Arcane Boots at saka Mingo. Mas dikit yung laban niya yun, ano? Compared sa mga ilang series natin dito sa NA. At saka mas, ano nga? Ano yan? Mas maganda yung matchup nila. At saka ini-expect natin na 15 minutes dapat meron nang matatapos.
Wala talaga issue, wala talagang pag-asa. Pero may pag-asa ba dito naman, natalo naman itong Demon Slayer? Wala lang, wala pa silang Hunt Spectre. 30 seconds pa. So hindi sila papalag dito sa bottom lane. Anong item? Oh, Diffusal. I like it. Anong item naman yan? Oh. Oh. Casual muna siya. I-ano niya, i-blink dagger niya na. I like this. Para kasing kanina, parang napapako. Lagi sila napapako sa initiation itong blink dagger curse eh. So, eto. I-skip niya muna yung vanguard niya at mag-blink muna si Centurion. Iingat lang dapat yung center talaga sa mga EMP eh. Kaya eto sa gitna guys, nakuha na po dito ng Fighting Pepega sa bottom lane. They're proceeding on the mid lane. Objective wise para sa kanila. And Omnislash for Juggernaut, pinapalabot yung baka. Meron pa tayong Keeper of the Light, nakamit yung Tornado guys. So Keeper of the Light, mawawala yung kanyang Will-O-Wisp. So counter na counter ni Eternal Envy. And Eternal Envy, objective para sa team niya, kukuha na po dito sa gitna. Smoke, smoke, smoke. Pwede pa silang dumiretso. Spectre ah. Wanta muna Spectre. May hunt na sila ng Spectre ngayon. Meron pa silang Winter's Curse available. Kitang-kita si Costa Bile ng ward dito. And Winter's Curse. Bounty, bounty, bounty! Bounty! Ay, good up! Natagalan pa na. Silence for Spectre. Inabutan pa ng EMP pero Yule Scepter para sa Dark Willow at saka merong Requiem. Sabog agad tanggal yung Gerbs. Awi and Bryl trying to survive. Meander having the RP. Waiting for someone na papasok. Pero papasok na papasok lang si Costa Pile. Tinamaan ng Regan. Itong si Grimstroke. Tawag dito. Parang ang hirap mag-ano. Ang hirap mag-decide kung sinong ipe-favor ko sa teams na to. Kasi parehong ano natin, parehong kaibigan natin yan eh. Si Frieza kasi Bryl. Mga Pinoy. Pinoy pride. Oo. In North America. Oh, nakalaro ko din kasi yan si Bryl eh. Nagtatagalog ba sila? Oo. Marunong mag-Tagalog yan. Si Fli nga yata. Alam ko si Fli marunong yata mag-Chinese yan eh. Ah, okay. Kasi parang ano siya eh. Di ba Francis Fli nga? Oo. Parang alam ko may lahi siya ng Chinese. Alam mo mga Pilipino may lahi naman talagang Chinese. Oo. Nakakalamang sila sa ano ah. Sa teamfight na nangyayari ngayon ah. So, good news to para sa Demon Slayer na nalulugi man sila sa map control. Palag-palag muna sila. Palag-palag sila. Yeah. Meron namang Blink Dagger yung Centaur. Wala pa. Wala pa. Pag mga ganito kasing even match eh, isip ko yan. Like, mid-game, it could go either way, di ba? Yung phase ng game. Uh-huh. Pero sa late game. Pero hindi ko mas papaburan ko pa din si ano. Si Spectre over ano pa rin, over Jug. Pero kasi may RP nga, RP Invoker kasi din at the same time eh. Parang yung mahirap doon. Pero siguro kung mabipick up ni Costa Bile ng maaga-aga si ano, si Magnus or mabubusit niya during the hunt phase ganun. Meron nga sila malaki chance ng ano, Radiant. Meron sila nga daw, meron sila ng nakalimutan ko tuloy sasabihin ko. Meron silang empower din. Kaya Juggernaut dito palag-palag pa rin to sa Spectre sa late. Kitang-kita mo talaga sa ano ni Eternal Envy oh, na anime addict talaga oh. Pangalan. Dapat nga ano eh, yung Demon Slayer dapat yung pangalan nila ii eh, di ba? Dapat sila may pangalan ng ano. Oo. Demon Slayer. Naging passive itong Fighting Pepegas. Tag dito kasi ano din eh, yung sa top lane din kasi eh, di ba? Nakita mo yung aggression na ginawa doon ng ano ng Radiant. Ang pinaka ano ngayon na item, ng pinaka common item ngayon, aside from yung dati may mga Solar Crest, may mga mechanism na mga build, ngayon yung pipe, early pipe. Kasi yung meta ngayon, puro ano eh, puro skill type eh. Puro mga heroes na mabilis na, sa, mabilis, marami sila magigamit every team fight. So, yung mga pipe sa mga offlaner, ayan, sapat-sapat lang. Check tayo ng items guys ha. Pipe dito sa Magnus ni Moon Miender. Iisama pagkatapos sa kanyang Sanjayasha. Magdi-diffusal. Snaking. Yule Scepter para kay Snaking. Medyo malayo-layo pa. Spirit Vessel. For Invoker, going recta po siya ng BKB. Shadowfiend. Blink Dagger. Yule Scepter. Maganda. Spectre dito. May Manta style na napaparating. Centaur. Sad news lang for Centaur. Kasi dumiretso siya ng Vanguard. Supposedly, Blink Dagger na to eh. Aether Lens para kay Flea.
Okay, nice. I guess parang naging okay siya dahil bumagal, yun nga sabi mo, 'di ba, bumagal yung face ng game. So parang nagpahunat na lang muna siya. And then at the same time, they do have the Spectre. So siguro isip nila they just wanted to farm itong hero na to. Pero si Jadzen, yung kasi iniisip ko eh, is this okay na yung Demon Slayer, that they're this passive sa laban natin since they have the Empower Juggernaut. Eto na. And wala pa yung BKB ha. Huling-huli. May tornado pa nga dito para hindi makasipat. Uy! Stampede! Tornado! Ay, mali yung tornado niya. Paris pa. May Stampede din kasi. Oh, nice. So, nakaalis pa dun si Lies. Oh, maybe they're waiting yung BKB din na Invoker. I mean, it makes sense, right? So, you have the Invoker, yung Grimmstroke, and even the Dark Willow could be annoying. So, tingin ko, ano din eh, pareha sila na nasa waiting game eh. Shadowfiend, magbibigay-gay na rin. Tapos, ngayon, parang ano din sila eh, with respect for, for fighting Pepega na sobrang lakas din na kanilang team fight eh. Hindi sila naging aggressive. Sana, maganda sana tingnan kung naging aggressive tong Winter Wyvern. Pero yung Winter Wyvern ngayon, sinisipro lang nila. Defensive wards lahat ang ano dito. Ang item, ang nais place ng Demon Slayer. Kaya yung sunod ng kanyang defuse. Ako naka-invis si Moon Meander. Ayan na, maybe this is it. Mabibreak ba yung smoke dito? Binibait nila dito yung Shadow Fiend ah. And they are going in the right direction. Kung anong Spectre ang kinakailangan dito, guys. They saw Juggernaut. Pero ang hindi nila alam, ayan na. May sentry sila! Kita-kita, Hunt ng Spectre, gagamitin ng Moon Mender, makaka-skewer out. Ito ang Envy, nasa na po yung On Slash. Kita-kita dyan, pero Winter's Curse para makontain na yun si Eternal Envy. Pinapatagal nila. Miscommunication, sir. Naiwanan pa. At yung On Slash, secure. So yun lang yung pinakamagandang target nila, yung Shadow Fiend or either itong Spectre. Mission complete na naman dito yung fighting Pepegas. Yeah, I mean, it was an awkward team fight kasi para sa side ng Demon Slayer. Kasi nandun si Magnus and then si Juggernaut. They can't burst out si Juggernaut nang alam nila may Magnus na gano'n. Kaya nga nag-smoke sila, gusto nila makapag-pick off ng hero, minus one ng hero bago makapag-respond yung fighting Pepegas. Pero yun nga, medyo nasa perimeter, saka ready yung ano dun eh, yung dire side sa pinaplano ng Demon Slayer. Ayan na, meron na naman silang Stampede para makaalis. Oh, and also wala silang Stampede nga pala kayo kasi ginamit din na pangligtas defensive kay Shadow Fiend. Oo, doon sila natalo din. Hindi nakaalis si Spectre. Uy, kala ko maiiwanan. Kita mo, isang patay lang kay Spectre, sobrang bagsak niya agad sa net worth. 6,000 net worth. Wala silang carrier ng ng medallion, no? Kaya pwede sana sila dito mag-roshan eh. Itong EE stock. Ba't an EE? Yan yung Juggernaut, guys. Sama! Sa Skadi, tapos stats build. Sakit ni iisama dito. Attack speed. Okay. Mjolnir na pala siya. Mjolnir. Centaur. Recta Crimson. Crimson Guard. Hindi sila na magbiblink dagger. Maganda sana kung isynergize nila yung Centaur at saka Spectre na initiation eh. So, dalawang towers agad dito. Wala agad sa Yung item niya. Alam, bagal ng item niya. Mantas style pa lang siya. Oo nga eh. Hindi siya nabibigyan ng space. Kumbaga, hindi tumitigil kasi itong si Shadow Feed kasi, ala eh. No. Yung dalawang supports kasi ng Demons, they kind of do the same thing. Yung counter-initiate, the same time initiate, diba? It's not like a heavy damage dealer. I mean, you can also say na pwede siyang seta, pero parang pareho sila nang ginagawa. Parang sila malambot, ganyan. Pero mukhang meron tayong smoke. And Yusepter. Oy! Yusepter nga! Sayang! Sayang yung Requiem. RP na fake.
Oy. They did quit BKB though. Hindi isa ako wala pa kailan yung sa BKB ah. Pag na-commiss rush ako dito. Pero may receptor na yung SF. Lalakas naman ang loob nila dito. Knowing that there's no Requiem, maybe they could go for that Roshan. Or papatay muna sila dito. Papatay muna sila. Parang ganito yung lineup ng EG kanina. Oo. Diba? Like, they're just committing on the Juggernaut carrying them this game. Tapos si Magnus utility lang. And then, yun nga, itong Invoker, EMP diba? Setup lang. Tapos meron kang dalawang support na also amplify, setups the team fight ganun. Mm-hmm. Yan na, BKB na po yung Invoker. So, lahat na po ng second tier tower na wala na po mga sir. Pwede sila mag-Roshan or sa sobrang passive ngayon, pero nakakatakot din talaga yung ano eh, yung Keeper of the Light at saka Winter's Curse sa Rosh Pit area. Now, ayan na, yung sector. Nahuli na yung sector. Ang laking bagay nito ah, na pwede na sila mag-take ng objective or Roshan. Kasi isang minuto halos tong sector na magre-respond, hindi pa rin, mag-farm pa rin talaga sila. Iisama to eh, farm tayo eh. Oo. I mean, honestly, okay lang para sa fighting Pepegas eh. I mean, this farming phase is favoring them a lot. Kasi yun nga, may empower siya in this Spectre. He didn't go Radiant, so wala siyang... I mean, he has Manta style. He went and diffuse. He went for these items para pumalag sila. Pero hindi rin sila pumapalag eh. Sobrang... Kumbaga na nag-die down yung phase. And then, fighting Pepegas are just out-farming itong Demon Slayer. Game number 1 pa lang po. Opo. Game number 1. So, game number 2. Yan na po yung last series natin. Uy, nako. Huli si Flea. Yan, nakabili siya ng Blink Dagger. Dito na namatay siya. Yeah, that's nice. Makaganda kasi sa item na to. At least, kasi pag Winter Wyvern ka, pag nakita ka sa Vision, patay ka na. Dali mo patayin eh. So, with the Blink Dagger, mas mapapaganda yung initiation niya ng Winter's Curse. Kumuha lang sila dito. Ang bilis, double damage yan para sa Juggernaut. Easy Aegis para kay Iisama. Mjolnir, available na. At yung Invoker dito. Support rin yung Invoker talaga. So 4:10 po tayo, 26 minutes. Medyo prolong. Wala tayong nakikita guys na ano, na team fight. Puro pitas ang nangyayari. Isang team fight lang po ang nangyayari kanina. Tapos isa lang yung namatay. Basta bile. Wala na naman ng mana. Force ba nila yung sa gitna ngayon? Moon Meander, may Blink Dagger na ba si Moon Meander? Wala. Blink Dagger yung Magnus. Pero nasa kanya yung utility lahat ha. It could also buy the Crimson Guard. Eto na. Eto na si Eternal Envy. So, susustain muna sila, susustain. And, best of 2 po sa nagtatanong. Best of 2 po yung mga series natin. Thank you kay Jay De Los Reyes sa 30 Stars. Magandang umaga po mga kaibigan ha. Wala pa, hindi pa sila nakakapag-push out. Malakas din kasi yung high ground defense nitong Demon Slayer. Yes. Saka may Winter Wyvern din eh. Winter Wyvern, Spec, I mean, yung Shadow Fiend. Oo. Ayan, ayan oh. Yeah. Boost na. Easy. Isang oras tayo, isang oras, mga kaibigan. Oops, sa baba, may nahulis lang Spectre. Tornado EMP, Costa Villa doesn't have the mana, pero yun may chakra. Moon Meander, hindi siya nakakaset up oh. Tanker build for Moon Meander. At konti na lang sa kanya, 250 gold para sa Crimson Guard. Pero hindi na po muna aantay yung Crimson Guard. That is Eternal Envy knocking on the bottom lane. Uy! Omnislash mo. Okay. Hindi siya nag-omnislash kasi nag-Crimson Guard. Pero kukuha na lang siya dito ng objective ngayon. For Eternal Envy, ikot muna. At kuha na po yung third tier tower sa baba. Oh, ayan na yan. Shrine. Hindi, may Aegis pa. Go pa daw. The Spectre. Preparing for the worst. Preparing for the hunt. Where's the hunt? Anyway. Ayan na. Disperse! Uy, Lusaw! Snake King. Inahas dito ni Eternal Envy. Pero Eternal Envy na po comment slash. Ayun.
Lusaw agad si Centaur, hindi man lang naka-initiate. Requiem, BKB. Malulusaw agad dito si Awi on the back lines. Habang magbabuyback sila mga sir. RP, makukumit ni Moon Miender. Meron man tayong Keeper of the Light Disco Ball, but then it would not save out their core hero. Out na dito yung Spectre. Nagdamit pa yung Aegis, double buyback. Papalag na po sila mga sir. Invoker nasa likod. Ang ganda ng kanyang tornado. Makakasibat pa. Everybody's coming buyback, pero wala na silang skills eh. Oo, makakasibat pa dahil sa tornado. Yeah, wala na silang skills. Wala na silang hunt, wala na silang curse. Mm-hmm. I mean, wala silang stampede. And there's just no way na makakakatch sila dito. It's a hard. Ang gandang setup nung kay Flea nung sa Winter's Curse niya. Kaso wala eh, napag Omni Slash din eh. Uh-huh. Dalawa yung nakakuha. Sinalo lahat ni Centaur yung ano. Yung Omni Slash. Siguro kung na-cold embrace ni ano ni Flea, baka. Baka nag-iba yung tema. May creep wave yun eh. May creep wave yun eh, pero na-clear agad ng kuryente ng Mjolnir eh. Na ano pa rin sa Centaur talaga. Aba kasi ni EE yun. Matawa ka! Taba naman talaga si EE. Kita mo yung Juggernaut dito? Daming item, no? 5 Juggernaut, guys. ay. 18,000 net worth at Butterfly. Grimstroke? Grimstroke pala, nag-anot pala siya dito. Dami din pala nila sustain. Oo. Lahat kompleto sila, kompleto. Yeah. Oo. Kasi yung meron silang 5 kay Magnus, meron silang Crimson, may Solar Crest pa sila, tapos may make pa sila kay Grimstroke. Oo. So mabubuhay talaga sila dun sa ano, sa hunt at least. Kumbaga mababawasan yung damage, yung pagka-buisit nung hunt ni Spectre. Ayan o, may nagtatanong sa'yo, Ishii. Ati Ishii, yung Flea ba na yan, yung nakalaban yun sa Grand? Yes, sila yun. Hindi, siya yun. Siya, isa lang siya. Kasi bagong team niya to eh. Uh-oh. Yung kakampi niya nung sa Battle Cup, mga Pilipino din yung kakampi niya nun. Si Flea nagamit yung Winter's Curse. So maganda lang sa Winter's Curse, mabilis yung cooldown. Pero si EE sama, I think the double damage, enough na to. At saka, kanina guys, nag-double buyback na po. Spectre, nag-buyback na. If this Spectre goes down, etong fighting Pepegas, pwede silang dumiretso sa throne. This is the clash on the bottom lane. Smoke attempt. Gagamitin nila. Gugulatin ba nila si Keeper of the Light? Hindi. Walang setup for Moon Miender. Objective muna sila dito. Di ba kalapit yung center o? Kasi double damage yan. Oo. Pero kailangan sayang walang ano. Wala pang curse si EE. Ay si ano? Si Flea. Si Winter Wyvern. Tara, double damage yan, di ba? Oo nga eh. Lusaw yan. Bilis? Si ano, Moon Miender kung sakali. Dito mo na. Oh, sige. Sampulan mo ako. Nang Omni Slash. Wala siyang pakialam. Oh no. Tukuha na sila. Omni Slash! Ayun, nag-Omni Slash! Hala! Sa Spectre na Shadow. Doon siya nag-Omni Slash. Iikot lang si Isama. Nakawala na naman dito yung ultimate ng Keeper of the Light. Defining Blast, Centaur, hindi nakagalaw. Wala pala siyang blink. Hindi nakagalaw yung Centaur. Tukuha na agad sila dito ah. So, alang blink yung ano, yung Centaur, nag-rely siya sa ano. Siguro naisip nila, maybe we could set up with the Disco Ball or yung Curse, tapos doon lang papasok Centaur or yung sa Stampede. Pero alay, ito mo, hirap siya makapasok. May ano din kasi, may Invoker, Tornado. Kapag naglalakad kang ganyan, hindi ka talaga makakapag-stun. Yung rush medyo matagal pa. And then, parang inaantay na lang nila ulit na mag-cooldown dito yung skills ng Invoker. Which is available na Tornado EMP. Juggernaut. Yan, isang minuto pa para sa Omni Slash. So, out muna sila. Sinisiguro pa itong nila iisama. Yung last clash. Hirap. It's like yung fighting Pepega dito. They're just slowly trying to win the game. Pero ito, I like this. Nag-smoke yung Demon Slayer kasi kailangan talaga nila may mangyari dito. They need to delay yung game na to kasi kung hindi i-slow siege lang na naman sila dito ng ano ng Fighting Pepegas. Merong laban yung TNC mamaya tanghali po guys. So salamat sa 50 stars Martin Dale Vivesca.
BBS ka. 26,000 net worth to. Hindi pa nila na-finish yung game. Ballsy move sa side dito ng Demon Slayer. Nako. Delix na to. Oh, hala. Lahat ng lane napupush. Oh, tinan mo. Hindi sila makalabas. Nagwawala na siya. Oo, oh, shadow ping. Ayan, wala siyang pang race dito. Maabutan pa siya. Sige. Ayan. May BKB daw. Oh. Ayan na. Sa bottom lane. Nagpakita na si Isama. Kita mo yung Jagger na to. Paparating na yung Satani Kata sa Korean. BKB. BKB. meron ng ano ngayon ah. Meron ng Winter's Curse ah. Etong si Flea. Ayan yung ano, parang win put win condition ng ano, ng yung Sholot Tolka show. Basta yun. Kanina, di ba? Kailangan Winter's Curse. Kailangan, pero this time, kailangan mamatay. Uh-huh. Either Magnus, ganyan. Vocal. Uy, nako! And, yun lang, stampede na naman para masave out etong Spectre. Hindi na nakagalaw. Patay pa. Na cold snap, guys. That is a dead Spectre for 95 seconds. Wala yung buyback ha, kasi nag-buyback na yung kanina. Oo nga. Maybe this is the game. Medyo anticlimactic kasi hindi sila nagkaroon ng 5-on-5 teamfight. So, fighting Pepegas, they're gonna punish out etong Demon Slayer. Nagpakita na po si Moon Meander. Hirap. Oo. Omni Slash. Tinan mo naman no, walking stun. ayaw nilang lumapit kay Iisama eh. Kahit sino sa kanila eh, mawawala sa Winter Skirt. Oo. Oh, oh. Ayan na, umikot na. Ay, walang mana, Centaur. Ay, naku, lumapit. Malapit si Moon Meander. Mundigan pa. Mundigan pa mo Winter Skirt. Objective? Ayan na! Tinitingnan ko eh! Yung Winter's Curse ayan eh! Ayan na! Winter's Curse! Isang magandang Winter's Curse lang! Ayan na! Si Flea! Go Flea! You can do it! Ay! Binibet nila yung SF para meron lalapit pero hindi sila nagpapatinag eh. Alam nila na may Winter's Curse na tank counter. Pero top lane, the last parang... Sa Invoker, Curse! Invoker! Ayan! Ayan! Layo lang ni Isa! Ang layo lang ni Isama, sayang. Game is hard. Game is so hard. And Centaur is not hard. Centaur to fall. And for Isama still having the Omni Slash, makukuha na po dito dito. Omni Slash. Omni Slash mo, no? Ayaw niya po. SF. Next. Oh, 4 staff. Ang ganda ng 4 staff. Ayan na po yung Mega Clips. And Fighting Pepegas. Ayan na po yung Omni Slash. Spectre dito. Buhay sa Cold Embrace. Pero patay sa Meteor. Tawag mo na, tropa. Oo, tawag mo na. Ito yung huling sayaw na to. Huling sayaw na to. Bago sila mamaalam. Hindi pa na, ano pa nga sila dito? Magde-defense pa sa Mega Creeps. Yules. Anong Yules? Na Mega Creeps ba? Mega Creeps na ano? Yes, Mega Creeps. Hindi niya na Yules yun. Kanina nga eh, may nag-Yules kay Magnus eh. Si Shadowfiend yata. Wala naman BKB. Naka-teleport out pa yung ano. Ah, okay. Invoker ata yun. Ang hirap. Parang ano. Parang kapag nag-initiate yung ano, Demon Slayer, parang pilit. Oo. Parang ang laki ng pressure kay Flea na mag-Winter's Curse. Ganyan. Shadowfiend, he tried to go win. Tinry niya mag-gulo with his ultimate. Tinatry niya nga i-commit sa kanya yung RP. Pero wala eh. He's not dealing damage. Yeah, they're going inside the rush pit. Walang pakialam yung Fighting Pepega sa kanya eh. EMP na naman, patay. Yan, walang mana. Walang mana. Kuha pa dito yung illusion mo. Sinungay na lang. Hindi pa nga sila nakakuha ng Roshan. So they need to defend out kasi yung creeps nila yung base nila kicking nangangat-ngat na ng creeps. Depend ka pa palag-palag lang. Sige na, sasayaw na lang ako ano na lang dito, huling sayaw na lang to, kaklash na lang kami. Wala kaming pakialam sa base namin. Ayun, dumipensa na sila, dumipensa na. Tropa, tawag mo na ako kasi. Oo.
Pasok lang ka lang. So meron silang ano, meron silang Spectre Hunt pa na available. So ayaw pa nila, hindi yata yung curse talaga. Spectre Hunt. Ako na, yung labi. Yan, na si nakawin niya yung Roshan, eh kaso hindi naman sila nag-Roshan. Umiikot si Flea, oh. Gusto niya ng Winter's Curse pero ang layo sa... Pero may ward eh. May ward yung raid yung Dire, oh. Tinan mo sa pasok. Layo niya sa Civilization. Ayun na yung curse. Oh! Sa likod. Ay, patay si Flea. Patay si Flea sa likod. At nahuli pa yung Spectre. And GG will be called finally. Pinatagal pa. At the Demon Slayer, sayang. Yung kanilang ano? Yung kanilang early game. Akala ko, ano eh. Yeah. Akala ko magkaka-item ng sobrang Spectre at ma-outfarm itong si Iisama. But Iisama is still Iisama. Kala ko din. Kala ko din talaga. Anyways. I mean, parang ganito din yung tema ng ibang teams kanina. They had a solid laning phase, ganun. Okay naman yung early game nila. Costa Billy at some farm. Pero kasi, feeling ko medyo na-punish din sila dun sa ano eh, yung sa... yung 0-minute mark na ginawa ng Fighting Pepegas. Parang kasi si Costa Billy, wala na agad siyang buhay sa laning phase. Even Keeper of the Light, onti na agad yung buhay nila kasi simula pa lang ng laning phase. So, like, si Dark Willow saka si Magnus, naging madali yung lane nila dun sa baba. And then, itong tawag dito, yung Grimstroke and si Dark Willow nga. Ayun, itong dalawang hero na to, nag-rotate sila na sobrang sa gitna. So, I mean, Shadow Fiend already is having a rough lane against dito sa Invoker. Plus, samahan mo pa ng dalawang support na yun, di ba? I mean, we saw some mistakes coming from Snaking, pero still, it didn't stop them from being aggressive. And then, lalo na nung nag-ano, yung... nag-died yung face ng game. Uh-huh. Eternal Envy was just getting richer kasi nga meron siyang empower nitong Magnus. So, dapat yung mga ganong klaseng ano, face ng game, dapat na napapunish mo. Hindi nila napunish yung ano eh, yung tawag dito, yung Magnus not having a blink dagger or they don't have this, yun yan, talagang hindi lang nila napunish yung fact na yun. Sobrang laki ng pressure most of the time sa side ng Demon Slayer. So tingnan natin guys kung makakabahay ba itong Demon Slayer kasi meron pa tayong game number 2 na paparating sa last series natin. So magbabalik muna tayo dito sa second game.